guys, welcome to my vlogs. Andito kami sa Highlands together with mga gang. Muamua, pakakang, chami-chami. DJ Maki Helmut from Bremen, Germany. Hello. Diba? Ganda ng mga view dito guys. Oh, may overlooking dito oh. Mas ang mayon volcano dili makitaan tadi ha doon rayo na mayon. Dami mga pagkain dito. Paggabi dito maganda. Paggabi dito maganda. Paggabi dito maganda. Yan ang entrance. Ang entrance is 70 pesos. Picture kami. Picture kami. Picture kami ni Jess. Against the bright. Against the bright. Sabi yun. Ito po dyan. 1, 2, 3. Naka-video? Isa pa. Nangalay yung smile doon ha. Video man na. Hi. Mag-hi ka. Hi kayo guys. Mga gingging. Mga 8 waves. Hello guys. Hello guys. Si, alam mo na yung ano niya? Anong grupo niya? Ano? Wala na yung grupo namin eh. Sige lang, banggitin mo lang. Shoutout sa mga tropang vlogger, Panliuran, Bakaluwagon, sa Areto Crafts in Arts. Pagkain dito. Maraming pagkain. Hi sir, mahal na po kayo. Tita, bumalik ka doon. Tayo naman ako. Oo. Jess. Sa picture kami kaya panagsalamig ano dire. Dito si Daddy. Hindi, diyan ka lang. Kaya gali, kasama sana siya. Pwede dito sa babae kayo. Sige, pwede man. Sabi babae daw ako. At least may comedy. Picture. Isa pa, ibang pose naman. 1, 2, 3. Okay. Mamahal nyo kumain. Ano kung bumili sa Oo. akin? Tik na maging vlogger. Init. Ito dari ang view. Init kay diri day. Laag mo diri. Ganda dito. Super ganda. May view, ang ganda ng mga view. Meron dito malaking kamay. Ganda, nindot kay diri awe. Oh. Mo ni ang Legazpi City. Ganda ng Legazpi overlooking. Yun ang bulkan. Yun. Motong bulkan oh. Nindot kayo. Tsada kayo din yun. Hangin, nindot. Wow.
Welcome to Legazpi Albay at Highlands. Pindot kayo. Ang ganda. Ang ganda. Oh. Kamu tidak kom. Pwede ka magpa-picture diha. Ano sa Legazpi City. Yan ang Legazpi City. Ganda. Kaya diri. Tsada. Mamaya papatong ako dyan. Punta tayo sa kamay. Baba tayo sa kamay. Ayan, may kamay dito. Pwede ka magka-picture dyan. Dito rin. Ayun ako. Yun. Nakapatong na ako sa kamay. Wow! Legazpi Albay. Naman ako sa taas. Nindot kay diri lang. Bisaya, mga OFW, nindot kay diri oh, laag mo diri. Diri lang nila sa Legazpi Albay. Overlooking oh. Nindot kayo. Parang kamay ni Jesus. Ano pa isang kamay doon. Nindot ka dili day. Balin ko to speakers, na pa may tao. Ito. Tsada ka diri. Doon naman ako sa kabila. Aakyat. Aakyat dito sa taas. Mag-vlogs muna ako. Aakyat muna ako dito. Ang taas. Aakyat ako dito sa taas. Ayan o, danan. Para makaakyat sa taas. Ay, ang init.
Wow, ang ganda. Sa taas. Kasama ko si Miyaki. Hello. Ayaw na magpunta dito. Kumain pa sila. Ha? Kumain? Kakahilo ta. Kain ako. Maraming namasyal dito. Hi, Ate, Kuya. Hi, vlog! Ang ganda. Look. Saan yun yung vulkan? Nagdago si Mayon. Okay. Hoy, gumagalaw. Ay, ito. Namis taas. Habog kayo. Okay, bye. Thank you for watching. See you next vlog.